full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako si Pia Ontiveros. Ito ang Newsnight. Lahat ng kailangan ninyong malaman sa araw na ito. Mga consumer, maghanda na. Taas singil sa kuryente inanunsyo ng Meralco para sa buwan na ito. Pagkakatalaga kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte bilang Vice Co-Chairperson ng Task Force na layuning tapusin ang komunismo naging usap-usapan. Pero ayon sa pamalaan, walang dapat ikabahala dito. At ang reigning Miss Universe na si Arbany Gabriel balik Pinas na para sa Coronation Night ng Miss Universe Philippines. Ano nga ba ang pinaka-na-miss niya sa bansa? Alamin maya-maya lang. Panibagong dagok sa mga consumer, nag-anunsyo ang Meralco ng taas singil sa kuryente sa kasagsagan ng tag-init. Ang detalye hatid ni Carrie Cator. Tataas ang inyong bayarin sa kuryente ng humigit kumulang 18 centavos kada kilowatt-hour ngayong buwan. Katumbas yan ng 35 pesos para sa average monthly consumption na 200 kilowatt-hours. Ayon sa Meralco, dahil ito sa mas mahal na power generation charge, dulot ng mataas na presyo sa wholesale electricity spot market. Pero hindi na raw yan kagulat-gulat, lalo na ngayong summer. Temperature levels play a very big part in terms of the overall demand. Sa tala ng Meralco, 10 hanggang 40% ang itinataas ng konsumo sa kuryente mula Marso hanggang Hunyo. Totoo raw yan, sabi ni Noel. Ang dati kasing 2,500 pesos na monthly bill niya, inaabot na raw ng 3,000 piso mula nang pumasok ang tag-init. Sobrang init po talaga, mga electric fan. Halos dadalawahin mo na imbis na isa lang Sabay-sabay po kuryente, tubig at bilihin. Bukod sa epekto ng tag-init, may inaasahan pang dagdag singil na halos 87 centavos kada kilowatt-hour sa June billing. Matatapos na rin kasi ang huling tranche ng distribution-related refunds ng Meralco ngayong buwan. Hindi pa masabi ng Meralco kung magpapatuloy pa ang taas singil pagkatapos ng Hunyo dahil naman sa banta ng El Nino. Posible rin daw kasing madagdagan ang supply kung matutuloy ang 1,200 megawatts na power supply mula sa Ilihan Power Plant. Dalawa yung potential impact ng El Nino. Pwedeng mataas pa rin ang temperature which will affect consumption or the demand side of the equation, and then pwedeng affected yung hydro plants with less rainfall, which will affect the supply side naman. Hindi naman siguro magiging ganun kapareha ng July ang June, pero kailangan mo pa rin paghandaan na mas mataas ang demand dahil El Nino year compared to previous years. Nakipag-ugnayan na rin daw ang Meralco sa commercial at industrial partners para kumuha na lang ang mga ito ng supply sa kanika nilang generation sets at mapreserba ang power grid ng Meralco para sa residential customers. Pero paalala nito sa mga consumer,
maging mas wais at magtipid pa rin sa kuryente. Kari Cator, CNN Philippines. Pinaghahanda naman ang mga residente ng Albay para sa kalahating araw ng brownout bukas. Ayon sa National Grid Corporation of the Philippines, magtatagal ito mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi. Dahil raw yan sa preventive at corrective maintenance sa mga linya ng kuryente. Halos araw-araw ng kalbaryo ng mga taga-Albay ang nararanasang brownout at mababang power voltage. Usapang kuryente pa rin, mas mura na ang singil ng Central Negros Cooperative sa Bacolod dahil sa nadiskubreng maling paggamit ng fuel index na galing Indonesia. Ang kawalan naman ng kuryente sa Panay noong April 27, bunsod umano ng pagbitaw ng isang power plant sa grid matapos mag-clear ang isang fault sa lalawigan. Narito ang ulat ni Caitlin Cruz. Bumaba na raw ang singil sa kuryente ng Central Negros Cooperative o Seneco sa mga sineserbisyohan nito. Mula 16.29 pesos per kilowatt hour noong nakaraang taon, bumaba ito sa 12.73 pesos nitong Abril. Bunga raw ito ng naisiwalat na iba't ibang fuel indices na ginagamit sa pagsusource ng fuel para sa kuryente mula Indonesia na mas mataas ng 4 na beses kaysa Indonesia. Because of that, we were given fuel discount actually starting October up to February. So there is a 4 pesos fuel discount given, accumulated po in 4 instances. Sa isang inquiry ng House Committee on Energy, humingi ng paniniguro si Representative Greg Gasataya ng Bacolod sa Seneco na hindi na mauulit ang maling paggamit ng fuel index na nagresulta sa mahal na presyo ng kuryente. Ganito rin ang panawagan niya sa Department of Energy at Energy Regulatory Commission na inatasan niyang magsumite ng report ukol sa insidente. Sobrang masakit yung nangyari sa mamamayang Pilipino na hindi pwedeng nagkamali lang sila that they did not know, but I believe dapat may gagawin sa kanila. Your Honors, we can assure our good congressman, as far as Seneco is concerned, we will do our best for the betterment of our operation and the benefits of our member consumer. Ipinaliwanag naman ng National Grid Corporation of the Philippines o NGCP sa mga kongresista ang naging sanhi ng power outage sa isla ng Panay noong April 27. Nagkaroon daw ng fault sa Bacolod na na-detect ng NGCP Bacolod Substation na naayos naman daw nila. Pero nagkaroon daw ng tripping mula sa PCPC power plant sa Panay. At dahil sa pagbitaw nito, nagkaroon ng matinding undervoltage na nakaapekto sa daloy ng kuryente. So it was unexpected po na bumitaw yung power plant. And dahil malaki po yung karga ng power plant at 135 megawatts, it caused a severe undervoltage. Is at the time this happened, marami pong naka-forced outage sa Visayas grid. So nung bumitaw po yung power plant, yung PCPC, wala na po tayong pagkukunan ng voltage support. Pero yung aberya noong April 28 at 29 ay dahil daw sa hindi agad naka-recover ang isla ng Panay mula sa pagbitaw ng power plant mula sa grid. Sa nangyaring inquiry, hindi nito naipaliwanag kung tuluyan na nga bang naresolba ang nasabing issue. Magusumite pa rin daw ang NGCP ng detalyadong report sa komite ukol sa pagkawala ng kuryente. Caitlin Cruz, CNN Philippines. Tinukoy na ng Meralco kung saang bahagi ng power system ng Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 nagkaroon ng problema na naging dahilan ng power outages noong Mayo 1. Pero sa pag-uusisa ng mga mambabatas sa Kamara, hindi pa matukoy kung ano ang naging sanhi ng pagkasira, kung ito ba ay sinadya o hindi. May ulat si Senior Correspondent George Cahiles. Batay sa inisyal na investigasyon ng Meralco, lumalabas na ang dalawang insidente ng power outage sa NAIA Terminal 3 noong May 1 ay dahil sa palyadong mga transformer sa isang power substation ng paliparan. Ayon sa Meralco, nakita nila ang sinasabing fault current o abnormal na daloy ng kuryente sa tatlong transformer na ito sa parehong pagkakataon na nawalan ng kuryente sa Terminal 3 noong Labor Day. We can still clearly see the flashover marks or burn marks on those current transformers. We also got information that the testing indeed showed that these current transformers are already busted or have already failed. Sa ngayon, inaalam pa ng binuong Interagency Task Force kung bakit nasira ang mga transformer.
Nakalagay daw kasi ito sa isang power substation ng Terminal 3 sa bahagi ng parking lot sa harap ng airport. Pwede po ba na meron pong pwedeng pumasok doon sa parking lot para kalikutin yung damage? If you compare it to the substations, the other substations, they are all on the air side, which is in the tarmac or in the terminal itself, where access is restricted. While this substation is in the parking lot, it is accessible to the public. You can say that it is in a less secure position. So, am I correct to say now, then that could have been tampered, which has caused the May 1 incident? That is a matter being investigated, Congressman Gas. Inusisa rin ng mga mambabatas kung bakit ngayon lang magsasagawa ng power audit ang Manila International Airport Authority at Meralco, gayong nagkaroon na ng power outage sa paliparan noong September 17, 2020 na nakaapekto rin sa mga flight. Pero kung ginawa na natin kaagad yung September 17 na nag-audit tayo sa ibang mga station, siguro hindi mangyayari na naman to eh. Hanggang ngayon, hindi pa raw ibinibigay ng contractor ng Terminal 3 ang plano o drawing ng estruktura kahit na naresolba na ang issue sa pagitan nila ng pamahalaan. Magagamit daw sana ito para maging komprehensibo ang gagawing audit sa power system ng airport. The Japanese Embassy to request their assistance in establishing a contact person in Takenaka, so that we could liaise with them and ask, request or negotiate that these as-built plans be delivered to us. Samantala, pinaghahandaan daw ngayon ng MIAA ang pagkakaroon ng karagdagang generator sets para sa paliparan. Nasa 30% lang daw kasi ng power load ng airport ang nasusuportahan ng mga genset nila. Plano raw ng MIAA na magrenta ng 3 karagdagang generator sets para magamit kapag may power outage. At kalaunan ay bumili ng sariling units para 100% masuportahan ng buong airport kapag mawala ng kuryente. George Cahiles, CNN Philippines. Susunod, dating Pangulo ng Estados Unidos na si Donald Trump sinabing kaya niyang tapusin ang gyera ng Russia at Ukraine sa loob lang ng isang araw. At Vice President at Education Secretary Sara Duterte, co-vice chair na ngayon ng Anti-Communist Task Force ng gobyerno. Manatiling nakatutok sa Newsnight. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hello, Ate Judy. Oh, may hilanat ka raw. Oo, sakit palagi gyapon akong ulo. Nagsakit pa akong tiyan sa kong giinom nga tambal. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulot lagnat. Maingat pang magpagaling. Oh, thanks po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sinatia ang himsog nga kinabuhi ug hapsayng panginabuhi uban sa EXL Makabuhay Plus Capsule. Gilalia Pires, Purok Tris, Rosario Agusan del Sur. Retired teacher nga nagaedad og 80. Ang sakit nako naa sa aorta, angina o kidney trouble. Ang akong kasing-kasing buto-buto, bunga, mahangak ko. Pag tindog na ko, malipong dayon ko. May taas akong BP. Sa primerong tumar ako anang EXL Makabuhay Plus, duha sa buntag, duha sa hapon. Tumara ko mugya, anak kong gawas. Mayan ako mulakaw-lakaw. Tinuod niya ang EXL Makabuhay Plus. Mabtik yun ko, makagaan sa lawas, panlihok-lihok. Muna'y tinuod. EXL Life and Herbs Nutraceutical. Health and Wellness for God's Glory. Para sa sinina nga ka-bloom sa kahumot, suwayi ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Bond, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Dunay Stay Fresh Technology. Sinina nga ka-bloom sa kahumot. Charm Fat Bond, bamong kumaka-bloom. Charm Fat Bond, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ngayon, narito na ang beer ng ating bagong panahon. Bagong B&B. Malinis, natural, swabe ang dating.
Saan ka man, Nandito kami sa Manila! Kami din sa Cebu! At kami Kenny Pampanga! Naanami sa Davao! Alay, narito kami sa Batangas! Sabay-sabay, sama-sama tayo sa tagumpay. BNB, panahon natin to. Drink responsibly. Kini nga bahin ato usab kini kanato sa Alaksan FR, isang Alaksan FR tapos ang sakit ng katawan. Peace and order in our region. I expressed our commitment to the principles of free trade and the multilateral trading system, called for enhanced support for nano businesses, MSMEs, and their integration into the global economy. We continue to work towards long-term food and energy security and to address the impacts of climate change, amongst other things. The Philippines expressed support for the community-building efforts of ASEAN, including the strengthening of ASEAN's institutions. The leaders also discussed regional and international developments. During the discussions on the situation in Myanmar, I called for Myanmar to adhere to the 5-point consensus and express support for Indonesia's enhanced initiatives in the implementation of the 5-point consensus. We also came to an agreement that we would adjust our approach on the situation in Myanmar and to try to engage Myanmar at every level and to all the political factions that are active and are involved in that crisis situation in Myanmar. We came to this conclusion simply because we say what we have done. We have laid out the 5 points of consensus and we put it forward to Myanmar, but it has been 2 years and there has been no movement, and we decided we must do it another way. And there are many members who have experience in these long ongoing political negotiations, and the advice is to engage everyone equally, and that is what we intend to do. I, of course, expressed our deep concern regarding the humanitarian crisis and the continued economic impacts of the Russia-Ukraine war. This contributes to global food and energy insecurity. On the South China Sea, I reaffirmed the Philippine commitment to the our order anchored on 1982 UNCLOS. On Timor-Leste, I conveyed that ASEAN should support Timor-Leste in its efforts towards full ASEAN membership, which we regard as just as a matter of time, as they had come to this summit as an observer status. I participated in leaders' interfaces with the ASEAN leaders, with the ASEAN Interparliamentary Assembly, and the representatives from the ASEAN Business Advisory Council, the ASEAN Youth, and the high-level task force on the ASEAN Community Post-2025 Vision. This task force has been given the job of charting the roadmap until 2025 for the transformation of the regional economy and the parts that each country will play in that resurgence. I encourage also our ASEAN external partners to increase their levels of engagement in the BIMP-IAGA, which is a joint aggregation of Brunei, Indonesia, Malaysia, and the Philippines, and to support its role, the BIMP-IAGA's role, as a major catalyst in galvanizing economic development and enhancing connectivity in this vibrant sub-region. I once again thank our host, Indonesian President Joko Widodo, for extending such hospitality to our delegation. I look forward to continue working with the chair, Indonesia, and other ASEAN member states, as well as ASEAN's external partners for the 43rd ASEAN Summit and related summits, which will happen in September of 2023 in Jakarta.
We will meet to advance our shared goals for a peaceful, secure, and more prosperous region. I believe that the summit was a success in that it charted the new directions that were initiated by the chairman, President Widodo, and with the concurrence of all the member states. And many new ideas were ventilated, and many of those were adopted, and we will see, hopefully see some progress on the political front and certainly on the economic front. Thank you very much and good afternoon. Pandemic, serving others is the best. Sa pagtutulungan, patuloy ang ating laban sa buhay. Kaya dapat always healthy. With proper diet, exercise, and MX3 coffee mix to ignite my day. Hi guys! Lagi akong focused, active, at extraordinary. Because the most important things in life deserve nothing less. MX3 coffee mix, my choice. When one is labeled world-class, it means every bit is good for your engine. Petron Blaze Racing with TS3 formula gives improved engine cleanliness and excellent engine protection for remarkable power and efficiency. Fortified with our thermal stress stabilizing system. Truly world-class, where every bit is engineered and tested to perform. Petron Blaze Racing with TS3 formula. Drive world-class. Sarap! Pag ang sarap ay singlakas ng tama. Panalo, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Masasarapan ka. Hahanap-hanapin. Ang sarap. Ulitin. Lakas ng sarap. Lakas ng tama. Red Horse Extra Strong. The number one tinidor tama. Ito ang Newsnight sa CNN Philippines. Nakauwi na si Pangulong Bongbong Marcos matapos dumalo sa Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Summit sa Indonesia. Kalalapag lang ng eroplano ng Pangulo sa Villamor Air Base sa Pasay City kung saan ito nagtalumpati. Noong summit, muling nanawagan ng Pangulo na dapat nang magkaroon ng tinatawag na Code of Conduct o COC sa South China Sea. Ito'y sa kabila ng patuloy pa ring panghihimasok ng China sa mga teritoryo ng bansa sa West Philippine Sea. Nagulat ng live mula sa Labuan Bajo, Indonesia ang aming correspondent Rex Remitio. Rex, anong detalye nito? Bukod sa pagkakaroon ng Code of Conduct, dapat daw ay maging epektibo ito at substantibo. Yan yung panawagan niya sa retreat session ng ASEAN Summit dito sa Indonesia. Sinabi ng Pangulo na dapat sundin ng lahat ng bansa ang 1982 United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS. Ito'y kahit na magkakaiba yung interpretasyon ng ASEAN at China sa UNCLOS na siyang tumatayong konstitusyon ng dagat. Ang ASEAN naniniwalang saklaw ng UNCLOS ang lahat ng aktibidad sa karagatan. Para naman sa China, hindi nito sakop ang historic rights ng mga bansa. Sa kabila ng mga anyay nakababahalang insidente sa South China Sea, iginiit ng Pangulo na hindi dapat ito maging sentro ng kaguluhan. Sinabi rin niyang dapat magkaisa ang ASEAN sa pakikipag-usap sa China. Ito'y kahit na may mga kaalyado ang global superpower sa Timog Silangang Asya. Tugon naman ng ASEAN sa statement ng chairman nito sa ngayon na Indonesia, kinikilala nito ang mga hakbang para mapabilis ang paggawa ng COC. Pero kung kailan nga ba talaga ito matatapos ay hindi pa natin malalaman. Muli ring nanawagan ng Pangulo ng pag-igil ng kaguluhan sa Myanmar, pag-abandona sa nuclear ambition ng North Korea at ang muling pag-uusap ng Ukraine. At inaabangan pa rin natin hanggang sa ngayon yung mga detalye naman ng naging bilateral meeting ni na Pangulong Marcos at Timor-Leste Prime Minister Taur Matanruak kaninang alas 10 ng umaga.
Nabanggit kasi ni House Speaker Martin Romualdez na posible nilang mapag-usapan yung kaso ni Negros Oriental Representative Arnulfo Teves. Pero aniya, nagpapasalamat siya na deny ng gobyerno ng Timor-Leste ang aplikasyon ni Teves for political asylum. May 3 araw na lang si Teves para makaalis ng Timor-Leste. Hindi pa masabi ni Romualdez kung saang bansa susunod na pupunta ang kongresista. Pero kung ang House Speaker ang tatanungin, mas mabuting umuwi na lang siya sa bansa. Hindi rin basta-basta maibibigay ng Timor-Leste si Teves sa Pilipinas dahil wala namang extradition treaty ang dalawang bansa. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat, Rex Remigio, nagulat ng live mula Indonesia. Habang nagpupulong ang mga lider ng rehiyon sa Indonesia sa ASEAN Summit at nagpapasiklaban ang mga atleta sa SEA Games sa Cambodia dito sa Pilipinas, nagpamalas naman ang mga Navy ng rehiyon ng kanilang nagkakaisang puwersa para mapanatili ang katahimikan at kaayusan sa ating mga karagatan. Mula Bataan, may ulat ang ating senior correspondent, David Santos. Ang paglapag ng chopper na ito sa helideck ng BRP Davao del Sur, umpisa na ng fleet review. Pila-pila na ang 9 na kalahok na Navy ships mula sa iba't ibang bahagi ng Southeast Asia. Sa magkabilang dulo, mga barko ng Philippine Navy. Sa pagitan nila, mga barko naman ng Singapore, Indonesia, Malaysia, Thailand, Brunei at Vietnam. Nagsilbi namang observers ang Cambodia, Laos at Myanmar. Taong 2017 unang isinagawa ang ASEAN Fleet Review na layong palakasin ang interoperability ng mga navy sa Riyadh. Nakansela lang ito noong 2020 dahil sa pandemya. We send a clear message to the region and to the world. We are dedicated to safeguarding our shared waters. Ito ang kauna-unahang multilateral fleet review at naval exercise na pinangunahan ng Pilipinas. Pagkakataon na rin ito para ipamalas na kaya nating makipagsabayan sa mga navies sa ASEAN region. Noong araw, we were just dreaming of this, that we have a Navy that is really something that we can really be proud of. Ang lalaki ng mga Navy ships pero hindi napapahuli yung natin, yung ating Navy. Kasabay nito ang taunang ASEAN Navy Chiefs Meeting kung saan tinalakay ang guidelines for maritime interaction. Nakasaad dito ang mga dapat masunod tuwing nagkakasalubong ang ASEAN Navy sa dagat para masiguro ang kaligtasan ng lahat. Bagamat hati ang opinyon sa ibang mga bagay gaya sa agawan ng mga teritoryo sa South China Sea at pakikitungo sa China, nagkakaisa naman ang mga ASEAN Navy sa ibang aspeto ng maritime security operation. Kabilang na ang tulong-tulong na pagtugon sa mga sakuna. Pag ginagawa natin ito is not against to anybody else. If all the armed forces are talking to each other, I think we can prevent war to happen. Dahil walang maliit na puwersa kung nagkakasama-sama. Mula sa karagatan ng Bataan. Let's go, Navy! David Santos, CNN Philippines. Entry at work visa ng mga Pilipino sinuspindi ng Kuwait. Kinumpirma ito ng Foreign Affairs Department. Epektibo ang suspensyon noong Mayo 10. Wala pang detalyeng binabanggit ang Kuwait na dahilan ng suspensyon, pero sinabi ng DFA na nire-resolba na ng gobyerno ang issue. Hindi bababa sa 15 tao ang nalunod matapos tumaob ang isang barko sa Nigeria. Tumaob ang barko sa Dandeji River sa Sokoto State ng Nigeria. Sabi ng isang opisyal, karamihan sa mga lula nito ay mga bata na naghanap ng kahoy panggatong. 21 pasahero naman ang na-rescue. Dating US President Donald Trump sinabing kaya niyang tapusin ang alitan sa pagitan ng Russia at Ukraine sa loob lang ng isang araw. Kumarap si Trump sa isang CNN town hall kung saan binigyan siya ng pagkakataong sagutin ang tanong mula mga Republican at undeclared voters sa state of New Hampshire. Sinabi ni Trump na kaya niyang kausapin ang mga lider ng Russia at Ukraine at tapusin na ang gyera. Can you say if you want Ukraine or Russia to win this war? I want everybody to stop dying. They're dying. Russians and Ukrainians. I want them to stop dying.
And I'll have that done in 24 hours. I'll have it done. Sa CNN Town Hall din, patuloy ang pahayag ni Trump na dinaya siya umano noong 2020 U.S. presidential elections. I think that when you look at that result and when you look at what happened during that election, unless you're a very stupid person, you see what happens. A lot of the people in this audience, and maybe a couple that don't, but most people understand what happened. That was a rigged election, and it's a shame that we had to go through it. It's very bad for our country. Noong Nobyembre, inanunsyo ni Trump ang kanyang kagustuhang muling maging Republican nominee para sa 2024 presidential elections. Sinabi ng Foreign Minister ng Japan na nakikipagdialogo sila sa North Atlantic Treaty Organization para magbukas ng NATO Liaison Office sa kanilang bansa. Sa eksklusibong interview ng CNN, sinabi ni Foreign Minister Yoshimasa Hayashi na napilitang pag-isipan ng Japan ang regional security matapos giyerahin ng Russia ang Ukraine. Nilinaw ni Hayashi na hindi treaty member ng NATO ang Japan pero patuloy itong nakipag-ugnayan dito. North Korea is intensifying the activities of missiles, and maybe the further provocation such as another nuke test might be possible. And also China is a greatest challenge for us. So that's why including all those things, our security environment becoming so severe and complex. 21 bansa mula sa Europe at North America ang kabilang sa NATO. Sakaling matuloy ang pagbubukas ng NATO office sa Japan, ito ay magiging first of its kind sa Asia. Abangan, nasa bansa na ang reigning Miss Universe na si Arbany Gabriel para sa Miss Universe Philippines Coronation Night. Ibinahagi ng Filipino-American Beauty Queen kung ano ang kinasabikan niya sa pagbisita niya sa Pilipinas. At magandang balita para sa Dub Nation, hindi pa tapos ang NBA playoffs para sa Golden State Warriors matapos silang magwagi sa Game 5 laban sa Los Angeles Lakers. Manatiling nakatuto sa CNN Philippines. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Larga, tuloy ang kayod kahit na pagod, di tatalikod. Tanduay, higit 165 years nang kasama nyo sa paglarga. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Support our athletes' thirst for gold at the 2023 SEA Games when you buy Summit. Pride Bar, dili lang puti, kisla puti. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sagumsum sa matag hibla. Mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Dili lang puti, kisla puti. Pride Bar, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Oh ma'am, umanbagan ka dako man sa ato problema. Lagi sir, gusto ko ta na mag-apply ng loan sa GSIS pero kalisod man ibiyahe ko man gikan diri sa Tabo. Ay sus, sa dyan rang solusyon sa imo problema ma'am. Pag-download sa imo cellphone inin GSIS Touch mobile app. Sa GSIS Touch, pwede na kita maka-access sa ato records online bisan dyan na kita sa ato mga bayay. Sa GSIS Touch, pwede kita mag-apply ng loan or mag-file ng claim benefits application. Pwede sab kita diri mag-request ng appear schedule para sa ato mga ginikanan or parente na GSIS pensioners. Sanan pwede sab kita maka-generate ng tentative computation sa ato pension puhon. Maka-experience gajud kita ng ginhawa sa GSIS Touch. Kayang GSIS Touch, gana, sa junra gamiton, importante, sa nang solusyon ini sa ato kalisdanan, ug sa pag-GSIS Touch mobile app na. Amo sir? Nay, salamat gajud sa imo tambag kitag bati ako ng ginhawa. Oo ma'am, isiguro lamang na updated imo cellphone number sa database ng GSIS para ka maka-sign up gamit imo business partner o BP number. GSIS Touch, ang imo kinahanglan kung nagkinahanlan ka. Pero dito sa report ni Cian Arcangel, posibleng sa Agosto pa masimulan ang delivery ng plastic cards para makapag-imprenta muli ang LTO ng mga lisensya.
Umabot na sa mahigit 200,000 plastic cards ang kulang ng Land Transportation Office para makapag-imprenta ng driver's license. Base sa datos na ipinresenta ng LTO sa pagdinig ng House Transportation Committee, nasa mahigit 80,000 pirasong plastic cards na lang ang natitirang supply ng ahensya. Halos kalahati sa 350 opisina ng LTO sa buong bansa, wala na ring supply. Pero ilang buwan pa ang hihintayin ng mga motorista para makakuha ng permanenteng lisensya. Sa Hunyo pa kasi target i-award ng Transportation Department ang kontrata para sa panibagong plastic cards. Ang delivery nito, posibleng sa Agosto pa magsimula. Per the published terms of reference, the first batch of delivery will happen within 60 calendar days upon the issuance of the notice to proceed, and our target issuance of the notice to proceed will be June 26, 2023. Napuna ng isang mambabatas ang tila kawalan ng komunikasyon sa pagitan ng DOTR at LTO hinggil sa procurement ng plastic cards. Ayon kay LTO Chief J.R. Tugade, nabanggit na niya kay Transportation Secretary Jaime Bautista ang papaubos ng supply ng plastic cards noon pang nakaraang taon. Pero nahinto ang planong pagbili ng LTO dahil sa special order na inilabas ni Bautista noong Enero. Inaatasan ng nasabing order ang Central Office ng DOTR na pamunuan ng procurement sa LTO at ibang sectoral offices kung mahigit 50 milyong piso ang halaga ng kontrata. So November, kung nag-assume ka, December nakuha natin yung report to, hanggang April na lang tayo. Did you report it to DOTR na, boss, hanggang ano na lang tayo, April dito? Verbally, sir, in meetings, in some of the meetings that I had with Sec Jimmy, it was discussed. With that verbal report from LTO ng December, na madideplete na yung card by April, hindi kayo nagkaroon ng panic mode doon? I cannot confirm or make comment on that as I am not included in that particular meeting at this point. Alam nyo na mauubos na yung inyong card, dapat yan early part of 2023, pinuprocure nyo na yan na walang nangyaring procurement. Depensa naman ng DOTR, pinag-aralan nila lahat ng implikasyon ng paglalabas ng order. As mentioned by our colleagues from LTO at that time, there is still no posted procurement for the license ID cards prior to the issuance of the SO. If there has been an active procurement, then the Secretary has always been open in exploring all the possible options. Sa oras na dumating ang plastic cards, plano ng LTO na magbukas ng temporary printing facility para mabawasan ang backlog sa lisensya. Balak din ng LTO na dagdagan ang buffer stock ng plastic cards para siguruhing tuloy-tuloy makakapag-imprenta ng lisensya sa loob ng 1 taon. Cian Arcangel, CNN Philippines. Mas mabagal ang paglago ng ekonomiya ng bansa sa unang quarter ng taong ito kumpara sa 2022. Gayunman, tiniyak ng economic managers na on track pa rin ang gobyerno sa growth target nito ngayong taon. Ang report hatid ng aming senior correspondent Lois Calderon. Gayak na si Patrick at ang kanyang nobya patungong Albay sa Bicol. Fiesta kasi sa May 15 at mahaba ang kanilang itinerary sa susunod na 4 na araw. Bakasyon na rin po, yun. Swimming na rin po, yun. Gala-gala na rin po. Gawa ng magbabakasyon na rin naman po. Medyo mainit dito sa atin sa Cavite, yun. First time ni Patrick sa Albay. Pero simula nang matapos ang pandemic lockdown, namasyal na si Patrick sa Iloilo at Mindoro. Makabawi-bawi po sa 2 taon na pahinga gawa ng COVID. Revenge travel ang tawag sa behavior ng mga taong balik pasyal matapos ang mga lockdown. Ang kanilang paggasta naging haligi ng ekonomiya, 75% na kontribusyon ayon sa PSA. Sa datos na inilabas ng PSA nitong Huwebes, lumago ang Gross Domestic Product o GDP sa bilis na 6.4% sa unang quarter ng taon. Mabagal kumpara sa natala nung parehong panahon ng 2022. Gayunman, higit yan sa 6.1% na forecast ng isang Reuters poll ng mga ekonomista. At pinakamabilis na GDP growth rate sa buong Southeast Asia para sa quarter, ayon sa NEDA. Ang dahilan ng pagbagal, mataas na presyo ng bilihin at mas mataas na interest rate sa utang matapos ang sunod-sunod na interest rate hike ng Bangko Sentral mula 2022. Dahil mas mahal ang interest sa utang,
Preno muna ang mga borrower at mga negosyante sa paggastos. Bumagal ang household spending sa 6.3% kumpara noong 2022. Higher interest rates last year could have impacted on the consumption and investment. The effects could be felt within 6 months, even a little longer, 1 year. But those effects tend to taper, especially if you are able to rebuild confidence that what BSP is actually trying to do is to anchor the inflation expectations. Pero kung hihimayin ang datos na inilabas ngayong araw, suportado pa rin ang ekonomiya ng ikangay revenge spending, lalo na sa turismo at hotel and resorts. Salamat sa mga consumer na tulad ni Patrick. Isa sa nagpapagaan sa taas ng presyo ng bilihin ang pagbabalik ng mga trabaho. Makikita ito sa pagbaba ng bilang ng unemployed na nasa 4.7% nitong Marso kumpara sa 5.8% noong March 2022. Ayon pa kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, nag-peak na ang inflation. Ibig sabihin tapos na ang panahong masakit sa bulsa ang presyo ng bilihin. Kaya kumpiyansa silang babalik ang consumer confidence at maaabot ng economic managers ang growth target na hanggang 7% ngayong 2023. We need to exercise caution in interpreting this as a slowdown. Rather, the economy is normalizing its previous trend. The better-than-expected first quarter performance this year implies that we are returning to our high growth trajectory despite the various challenges. Suma total, bumagal ang ekonomiya pero bumabalik na ang trabaho at pababa na ang inflation. Susunod na sana ang interes sa utang, preno muna ang central bank sa rate hikes. Kaya tumaasa ang economic leaders natin sa pagbabalik ng kumpiyansa ng consumers at investors. Sa ngayon ay nakatuon ang pansin sa tinatawag na external headwinds o yung kaganapan sa labas ng bansa na maaaring makaapekto sa atin. Lois Calderon, CNN Philippines. Itinalaga ngayong linggo bilang Vice Co-Chairperson ng Task Force na layuning tapusin ang komunismo si Vice President at Education Secretary Sara Duterte. Ayon sa pamalaan, walang dapat ikabahala rito maliban na lamang ang mga miyembro ng maarmadong grupong ayaw magbalik loob sa gobyerno. Narito ang report ng aming correspondent Chrissy Di Matulak. The NTF-ELCAC Exicom has approved the designation of Vice President Sara Duterte and the Department of Education Secretary as co-vice chairperson of the task force, and we thank her for accepting the challenge. Sa pagtatalaga kay Vice President at Education Secretary Sara Duterte bilang co-chairperson ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC, umaasa ang security cluster na matutuldukan na ang higit 5 dekada ng problema sa insureksyon sa bansa. Ayon sa statement ng pangalawang Pangulo, ito raw ay isang malakas na mensahe para sa mga tiwali na seryoso ang gobyerno na durugin ang terorismo sa bansa. Ayon sa NTF-ELCAC, 2 na lang ang natitirang aktibong guerrilla front ng Communist Party of the Philippines New People's Army na parehong nasa Northern Samar, habang ang 7 sangay nito sa Luzon, 7 sa Visayas at 6 sa Mindanao ay humina na. Nasa 2,000 na lamang daw ang kabuoang miyembro ng armadong grupo. Sabi ng security expert na si Romel Banlaoy, malaki ang maitutulong ni VP Duterte bilang kalihim ng edukasyon. Kailangan daw kasing bigyan diin ang paggamit ng non-military measures sa pagsugpo ng insureksyon. Education really plays a vital role. And even in the rehabilitation of communities affected by armed conflicts, reorientation and re-education is also very, very important. Dahil nakadepende raw ang communist movement sa suporta ng masa. Sila rin ang dapat abutin ng pamahalaan para sa isang whole-of-society approach. Ang mga progresibong grupo naman lalong nababahala. Imbis daw na mapabuti ang sitwasyon, posible pang lumala ang hidwaan sa pagitan ng gobyerno at mga makakaliwang grupo. Lalo't higit ang mga paglabag sa karapatang pantao maging ng mga ordinaryong mamamayan. Will only reinforce the fascist character of the task force. We believe that this would be
more detrimental to human rights, considering that the Vice President is a known, notorious serial red tagger. She assumed the vice presidency. Nanindigan naman si Secretary Anyo. Ang dapat lang daw matakot sa pagtalaga kay Duterte sa NTF-ELCAC ay ang mga armadong grupo na ayaw sumuko sa gobyerno. Chrissy de Matulak, CNN Philippines. Nauwi sa tensyon ang pagdinig ng Senado tungkol sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at iba pang political killing sa probinsya. Hatid ni Emer Santos ang buong pangyayari. Ito ang eksena sa Senado pagkatapos ng pagdinig nitong Miyerkules tungkol sa pagpaslang kay Negros Oriental Governor Roel Degamo. Makikita ang komosyon sa pagitan ng pamangkin ni Degamo na si Siato Negros Oriental Mayor Fritz Diaz at ng kampo ni Jerome Nalam, dating tauhan ng mga Degamo na lumipat na raw sa mga Teves, karibal sa politika ng pamilya Degamo. Sa pagpapatuloy ng investigasyon nitong Webes, inireklamo ni Nalam na sinugod siya ng alkalde at ng mga kasama nito sa loob mismo ng hearing room. Tinawag niya itong harassment. Very irresponsible action o gesture ng isang mayor. Pwede niyang gawin yun sa labas. Grabe sir, hindi ako talaga, napifeel ko talaga na hindi ako safety sa ginawa niya. Sabi naman ni Diaz, maayos siyang lumapit. The harassment is not true. I approach him, nag-abot kami doon, nakita ko siya, parang lumuhod ako, sinabi ko sa kanya, napatay niyo si Gob, pero hindi niyo talaga ako napatay. Hindi niyo ako napatay, pastor, sabi ko sa kanya. Tapos yung isang tao, di ko kilala, naka-brown, lumapit, siya yung sumigaw. Una nang itinanggi ng suspendidong Negros Oriental Congressman Arnie Teves na may kinalaman siya sa pagpatay kay Degamo. Hinimok ni Senate Committee on Public Order Chairman Bato de la Rosa ang Negros Oriental Police na bigyan ng security escort ang magkabilang grupo. Pag may mangyari dito sa grupo na ito, managot ka sa akin ha, escortan mo ito. Ha? At the same, itong grupo rin ni Degamo. Ang tensyon hindi lang sa pagitan ng resource persons, maging si De La Rosa hindi napigilang magtaas ng boses nang talakayin ang pagpaslang kay Dumaguete radio broadcaster Rex Cornelio Pepino noong 2020. Naniniwala si Colin Pepino, biyuda ng mamamahayag na si dating Gobernador Degamo. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aaray pero di bibigay. Heidelin Diaz po, sa sakit ng katawan, mag-Alaxan FR. Tagos sa pinagmula ng sakit.
Diri abot hin banyos-banyos la, gintatapos san Alaksan FR. Laban lang, Alaksan. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Masakit ba ang iyong ulo at katawan dahil sa sobrang trabaho at iba't ibang stress sa buhay? Sandali, mag-break ka muna. Hindi lang simpleng break, mag-Herbalaya break ka muna. Hinga ng malalim at imasahe ang ulo at katawan gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Sa sakit ng ulo at katawan, dito na tayo sa subok na, dekalidad at siguradong ligtas. Herbalaya, amoy na kaaya-aya, sa bawat pahid ay ginhawa. Mabibili sa mga botika at grocery stores sa inyong lugar. Also available in roll-on and cream. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Believe ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Samantala, may babala pa rin ang Department of Health sa pagkain ng lamang dagat. Again, still we need to prepare and cook the food properly. Avoid eating seafood products that have an oily smell or taste. Fisher folks should ensure that their catches do not contact any remaining floating oil and are free from signs of contamination. Dapat din umanong umiwas sa pagkain ng seafood mula sa mga lugar na may fishing ban. Tinataya nga abot sa 200,000 katao ang apektado ng oil spill sa Oriental Mindoro. Sa huling tala, may 4,000 na ang nagpasa ng requirements para sa insurance claims. Deniza Fernandez, CNN Philippines. Viral sa social media ang mga advertisement sa mga booths sa London na inilabas umano mismo ng Presidential Communications Office o PCO. Umani ito ng magkahalong reaksyon mula sa mga netizens. Alamin pa natin ang iba pang detalye mula kay Paige Javier. Paige. Pia, nilinaw ng Tourism Department ang nakitang advertisement sa mga booths sa London na umani ng batikos. Kita sa ad ang slogan na "We give the world our best" binang Filipina-British nurse na si May Parsons. Si Parsons ang nagturok ng unang COVID-19 vaccine sa labas ng clinical trials. Pero ayon kay Tourism Secretary Cristina Frasco, country brand ito at hindi branding ng turismo. To clarify that the ad that was released in London is not yet the tourism ad of the Department of Tourism, as we are releasing the branding campaign subsequent our consultation with our tourism stakeholders. Nauna nang sinabi ni Senador Nancy Binay na nakakabahala ang kampanya dahil aniya mukhang inaalok natin sa mundo ang ating mga nurse. Iginiit ng senador na hindi ito magandang tingnan lalo na't may shortage dito ng mga health worker. Nagpasalamat naman si Binay sa pagsisikap na palakasin ang turismo pero tila may disconnect daw sa mensahe. Para kay Frasco, wala siyang nakikitang mali dahil maaari pa rin makahikayat ng mga turista ang country branding. Ang tanungin naman ang kalihim kung papalitan na ang "It's more fun in the Philippines" slogan, ito ang kanyang sagot. We are enhancing the branding for the Philippines. In no way are we saying that the Philippines is no longer fun. It is. It continues to be. But so much has happened since the pandemic that requires us to evolve. Dagdag niya, makikipag-usap nga sila sa tourism stakeholders para masigurong aligned ang magiging branding nila. Sa ngayon, malapit na sa 2 milyong international tourist arrivals ang naitala ng Tourism Department. Target ito na makakuha ng halos 5 milyong tourist arrivals ngayong taon. Balik sa iyo, Pia. Paige Javier, nag-uulat. Susunod, sports fans may chance ang magkaroon ng makasaysayang sports gear mula sa 32nd Southeast Asian Games. Manatiling nakatutok sa Newsnight.
That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste, pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula, tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified world-class quality. ACS. Kini nga bahin ato usab kini kanato sa Tanduay 5 years tibay ng loob, tibay Tanduay. Ngayon, narito na ang beer ng ating bagong panahon. Bagong B&B. Malinis, natural, swabe ang dating. Saan ka man? Nandito kami sa Manila! Kami din sa Cebu! At syo kami Kenny Pampanga! Nahanami sa Davao! Alay, narito kami sa Batangas! Sabay-sabay, sama-sama tayo sa tagumpay. B&B, panahon natin to. Drink responsibly. Larga, tuloy ang kayod kahit na pagod, di tatalikod. Tanduay, higit 165 years ng kasama nyo sa paglarga. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Drink responsibly. Support our athletes' thirst for gold at the 2023 SEA Games when you buy Summit. Star Wax, Wax. Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Dunay waterproof formula. Bisan yaman ng tubig, mabalik ka sinamang sa loob. Star Wax, Wax. Kita na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ani ang usa sa mga nakasulay o gamit sa iBerry. Ko si Rinaldo Modesto, 59 anyos, usa ko ka kusyonero sa una. Tungod sa kabiti ko karon, di na ko klaro kayo sa primero. Dugay nagyudi ay ning sakit nimo. Luha-luha, o katol, mata, atakin, o di mo kita sa lutoon. So, sa pagkakaroon, unsa nang imong paminaw sa sige gamit sa iBerry? Tanaw ko, ang arang, kita na ko karon, kita na ko, di na ko bangga-bangga. So, imo lang nigipadayon ang pag-inom? Oto, sige, take ibiri. Kaya naman, tuloy na yun akong ibiri. Kaya the best yung ibiri, matry na ko rin. Grabe, as in. Okay, sulayi ang pinakabago nga iBerry Gold na akiniog 10 mg nga lutein. Mas barato kaysa sa uban nga brand. Ang iBerry Gold mapalit sa inyong suking butika. Seconds. Ito ang ika-6 na sunod na SEA Games gold medal ni Cray sa naturang event. Heads up mga kolektor ng sports memorabilia, magkakaroon kayo ng chance ang magkaroon ng makasaysayang sports gear mula sa SEA Games. Planong isubasta ng pole vault star na si EJ Obiena ang sapatos na ginamit niya upang masungkit ang kanyang ikatlong gold medal sa Cambodia. Ni-reset ng Asia's best pole vaulter ang kanyang record sa biennial meet na ngayon ay nasa 5.65 meters. Sa panayam sa sports desk, hangarin umano ni Obiena na mapabuti ang estado ng kanyang sport sa pamamagitan ng auction. Pumanaw na ang boksingerong si Kenneth Egano ilang araw matapos siyang ma-comatose. Ayon sa boxing organizer na blow by blow, sumakabilang buhay si Egano Miyerkules ng hapon matapos siyang mag-collapse sa kanyang huling laban sa Cavite nitong weekend. Isinugod ang 22 anyos na boksingero sa Imus Doctors Hospital kung saan siya ay na-diagnose na may brain hemorrhage. Wagi si Egano sa kanyang huling laban by unanimous decision. Si dating Senador Manny Pacquiao ang sasagot sa mga gastusin ni Egano. Abangan mamayang alas 8:30 sa sports desk, makakapanayam ni Andre Felix, sina Fer Casares at Kira Ellis, gold medalists mula triathlon at aquathlon sa 32nd SEA Games. Tutukan yan dito lang sa CNN Philippines. Matapos ang 5 taon, nakabalik na rin sa Pilipinas si reigning Miss Universe Arboni Gabriel na ikwento ni Arboni sa panayam ni CNN Philippines anchor Sam Sedwani kung anong magandang asal ng Pinoy ang nakatulong sa kanyang panalo. Ang detalye din sa atin ni Sam. Sam?
Pia, sawa man ang ilang Pilipino sa mainit na panahon, ito pa nga ang isa sa pinaka-namiss ni Arbony dito sa bansa. Sabi niya sa aking panayam na natuwa siya sa init dito dahil malamig nga naman sa New York kung saan siya nakatira. Nasa Pilipinas ang Miss Universe title holder dahil special guest siya sa coronation night ng Miss Universe Philippines sa Sabado sa Mall of Asia Arena. Ibinahagi rin ng pageant queen na hanga siya sa kakaibang work ethic ng mga Pilipino at nagamit niya ito para magtagumpay sa global pageant. When I visit the Philippines, I notice how no matter what, they will find a way to build what they want, whether it's a house or just a nice even fort, to sell food out of anything and out of materials that they find. I think one of my favorite women that I actually studied a little bit was Maria Arosa and how she developed the banana ketchup recipe during, I think it was World War II. And she just had little means and little ingredients to make food for soldiers to help keep them alive. And that is the true essence of the Filipino spirit. Mapapanood ang iba pang mga bahagi nitong panayam ko kasama si Miss Universe Arbony Gabriel bukas sa Newsnight. At yan ang update para sa Showbiz Spotlight para sa araw na to. Balik sa iyo, Pia. Maraming salamat, Sam Sadwani. At yan ang mga kailangan ninyong malaman ngayong Huwebes, May 11, 2023. Makita-kita ulit tayo bukas dito sa CNN Philippines. Ako si Pia Ontiveros. At ito ang Newsnight. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling